Kami ang nagiwa biyatiar kanwa ariak na yang kotwa katero wala agyan na ni kapakayat teron tanwa dalil sadad na kadeke kapik teror katano wala ya ayyuhalladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hey, sakano ami amaratyaya nakalakanios wallah. Ato na ikadua ni tawagin umi amaratya. Hey, sakano ami amaratyaya napananggila iniyo iba kano mamatay adi kano mga muslim. Sa ayak kauntorian, nagyang kaya kapang galubakat tano ko agama naron, tanoron dinagpuput apatay. Madidisi ko kapang gugudat tanoron na ayamiyak kapiyak-piyan o pamakasit tano ko bagwabasan na kakilatis ka sa naginawang ka. Wanto na ay din kami ikang galubakat ko agama. Piyamimili anak ka. Wan tawa ayila buwa kataterangan ka, naigila abubu kalang ka na ayaw ko. Naugiyuton na pamakot at pagalok karong baalala na ka, kaamay-amay na miyaba ka kakaw malakol mauta, na di ka rin parado. Naibat sa kapuro walaw di ka rin makautang-tang sa kaguro o kabinatang, kakagya di ka rin parado. Nailain tano, miyagdam tano, so kapang galabak ako agama. Naumani isa nailain yan siya ginawa niya. Nabgangkos kano sa example. Tangatawin ko agama o. Babaguin na adnapiyang mo siya tang kwa pang ninta di ako ilanman. Natipitero ang niran sa ulan-ulan. Iman tawatigakan na jamadil awal. Nayak tundugun na jamadil akhir. Nayak manat tamundugun na rajab. Nayak manat tamundugun na sya'ban. Nayak manat tigang na tamundugun na ramadan. Agin ni kay pegi ng gangor kan orono sama niya na inshallah na mapita diamat na ikapos ko jamadil awal. Nayabulat tano ko Ramadan na talo ulan insyaallah. Panglintak wala ay sampay tanoron langon. Na makapagamal tano siya benar. Kagugon ni sampay niya tamang kakumanabrid. Ada kabupagamal. Ngari, madidigag iya mo ito mga uripan wala makapasada kumangusiat guruak na Muhammad. Nasiyo mo na kuha nga sa katawa dato. Nainubay ako niyang utibol. Tigyan ra ka na alin. Yang ko tuwa tigin ang miyaluin ka aramadan nagyuto sukat na ihaji o. Mayatiag mo kung makasumbag ka tiga ka na bisa riyap katok na miyala ko abutakian na din yung mga taon so palinder yan. Mayagdam yun. Madidigag yun sip mangkur kang nun nakatiya mga guru inabasta a preacher. Dai na kailangan na maungangan. Karena ba mga musok yan nag-aura na tiyak nakaragi ba kapnay, haji, kakapuasa. Nakaidi kundi mamimikiran buruan sa isang baga kanon, nayabuan niya tiruan na tiyak na away. Gira tiyak na Ramadan na kapakay panagitan na rin magumrah. Namiyagdam yan so pakay sa iyan, nada kasakti kakagiya, yuti di subaga mo, pamakapiter, karagi ba gina ni kapnay, haji, kakapuasa nan. Nagkapakay, bago niyan rin panarotaro, ikato na, masusukakay ni. Nari, samanan mga uri panawalan na miyagdam tanusang kay no tanwa ng pupinutula ka ang tanong kikarang. Nadairan tanong. Hey, pagari kulay, babay kulay. Sikur ka nun na sunabi sallallahu alaihi wasallam na ilan yung manang kaya suguan yan rakatano. Tunay pitero yan. Igtanin khamsan kabla khams.
Pangnintak wala na kayang tanong kaya sapul initiman. Huwag tanong nila kayo siya na may oras. Tunay mga nakapitero nabi, pamakuting ka sulima kudar kapan kapakatali mo mau lima susod. Tunang kaya lima, nailayang ka man, akaungang no nabi, paganay ron, tabi ako mga ulama, na sababaka kablaharamik. Tunay man, nakapitero o nabi, hey, kamudaan, at pamumulos sudawga kababagong bayan, na pamakota ka, kudang kapanakalaw kasi. Kaya giraman mambuha kamu doon tanah, ba't tayo nang ipapatay? Napamakot ka. Dingkap panayaway, tumalawi, datak na ron baaladan ka, abang-abo petunda. Ading kadi imaprayo, laytas sababu aidun, ay daw, ubabuusok kamu dah. Napakandu sa saluman, kay gilat tumulat amirampit ako kipi akadaan tasabali. Kamalawan da kay tiga da makakaling kagumakuping ganang panorangat. Tay siyubo, kamudaan. Nagyang kaya kapag usaya ko agamanap, tinuli nga kagiti ka kasabu-sabu tiro na. Pipero manan na mitirop man sunabina, pitero yan. Sehataka kabla sakmik. Isaw tayo ini riwayaw na guru no kamay ko na gumino na to na utas na kawat Peter Yalin. Kagyan na hadit na ad na gila ng barang-barang riwayaw. Tunay manap man ang Peter o Nabi. Hey, pipi aginawan niyan nagda apag kagdam niya na panyakita. Napamakot ka. Kudang kapanakasakit. Tayo diawag, supipi aginawan niyan. Hey, pipi ang ginawa niya na din nagkagdamian na panyakit na pamakota ka. Ingkap panayawap man, iparidang kaasakit. Nagukabog man di ikawinan, tala bilolaw di ko pagatray kisaw, butagi ko, amasagita. Taki na iba isa ko pipi ang ginawa na di nga gato. Baratay ha? Madakala na, nigiram niya ka tulugdam na grabe ka di ka paro. Ikatalo mga urip na wala, Peter o nabi pumakot na paraga ka kabla suglik. Tunay man nga Peter o nabi, hey da agalabak yan. Hey di matatambang. Pamakot ka, kudang kapan katambang. Dingkap man panayawa. Yamay kadikag kiruit, kagalubak saya, nagalubak roo. Hey, da agalubak yan, ada at tambang yan, napamakot ka kudang kapan kabisi. So nabinaw, pamakagtiro di na tito ko talin. Labaw ro na riyan kaya maranaw, tabi ako makasapulo, abon yung budong pagkaloy. Na always busy. Igira agama panggalbakan na busy. Korek ka. Pero ako nasong karuhaw to si Helen na tinabisi ako na. Nasungay nga man siya masong karuhaw to si Muhammad. Busy ako na. Pala silang busy. Ilang nga bunga busy ka mo ito na di Facebook. Ilang nga pagiraw busy ka di ibuan tayo. Ngayon niyo. Nari, sama no to mga urip no wala na parap man pupukablang na miyagdamiwa may kaya panggalubakan na agama na bisi. Uga naigira panggalubakan na salakaw ko agama na ayak kagagdaman yan nun nalagi dun no bibiti na namanggis sa kapagkababayan yan nun. Nagdamang kasampa man na ginawang ka para masaya. Kaanak kapag di karang itama na pagurugan na paguranda panoy. Ngayon no, to napkikarang ka sa naman, mababaya ka rin surga, uway. Ipkalak ka sonara ka, uway. Naino to'y gira agama
Sidong panutula sa ngapsing berandu, na amay kadunia, na piandang kapkanag, na panutulang kuskano kasama niya, nadap na nan mapasad, na ipagtali kag tanong na ikap, para may tano, wan tawa ay mga tao ko surga.